Konnichiwa Tokyo, sa wakas natupad ko na ang isang pinakamalaking pangarap ko mula pagkabata. Makarating dito sa Tokyo, samahan niyo ko sa aking unang hakbang, unang tanaw at unang karanasan sa lungsod ng matagal ko ng pinapangarap. Welcome to my Tokyo journey. Huling araw ko dito sa Fukuoka. Nasa Hakata Station ako ngayon at nagkakanta sa biyahe papuntang Tokyo. Habang hinihintay ang schedule ng tren, mag-aalmusal muna ako dito sa Mr. Donut. Kasing lasa at kasing sarap ng local restaurant ang sabaw at may jasumit na nagpadagdag din ng lasa. Noodles naman ay makapal at sakto lang ang lambot. Sarap ng donut, sobrang lambot at tama lang ang tamis. Nasanay ako sa mga dry na donut. Pero sa Japan, ibang level up. Parang bread nila dito na mas pino at mas masarap. At ito na nga, pasakay na tayo ng train papuntang Tokyo. Shinkansen ang sasakyan ko at nabook ko ito sa clock. Finally, Tokyo. Tagal ko nang pinangarap to. Kaya ang sarap sa pakiramdam na nandito na ako. Naligaw pa ako sa station kanina papaba ng Shinkansen. Pero buti may tumulong na student sa akin. Save na sa hotel. Malapit lang yung hotel ko sa Senjui Temple. Pero dinner muna sa Yoshinoya para may lakas na mag-ikot. Medyo matabang yung curry pero nabawi naman sa alat ng beef. Okay na rin to lalo na mura lang dito sa Yoshinoya. Serve muna, buti na lang may vending machine malapit sa Yoshinoya. Galing no, kahit saan sulok ng Tokyo o Japan, laging may vending machine. Hindi sayang bagay mo dito sa daming pwedeng pagpilian. Dati sa YouTube ko lang napapanood to. Ngayon, nandito na talaga ako sa Senjui. Ang laki at ganda pala niya sa personal. Damang-dama mo yung all vibe at kasaysayan sa bawat solo. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit dinadayo talaga ito.
Sa sobrang lawak ng Senjoui, mapapagod ka talaga sa pag-ikot. Hindi lang kasi ito basta templo, puno rin ng paligid ng mga traditional shops at restaurants. Dahil 10 p.m. na, sarado na ang karamihan. Pero sulit naman dahil hindi overcrowded at mas ramdam mo ang kapayapaan ng lugar. Sarap mag-ikot ng ganitong oras. Sa haba ng nilakad ko, napadpad ako sa ramen shop na to. Ang ganda kasi ng labas, parang yung kinakainan lang ni Naruto. Ramen break muna bago ituloy ang lakad. Hindi ito yung usually na creamy ramen. Ibang level to. Swak na swak ang alat at pagka-oily ng sabaw. Nakakaati kay kupin lalo na patindi yung hanghang. Higit sa lahat, hindi tinipid sa karne at kulay. Sobrang sulit at sarap. Woke up this morning with a ache in my heart. Left my dreams somewhere torn apart. Lost in the shadows of a love once bright. Now I'm wandering through the endless night. Cigarette smoke in a half-empty glass. Sitting here lonely, letting hours pass. Memories flicker in the dim bar light. Trying to hold on, but nothing feels right. Oh, those wandering blues won't let me be. Every chord I play's a memory spree. Mula sa Senjui, malapit lang ang Tokyo Skytree. Mga 20 minutes yung lakad. Ang ganda ng riverside view dito. Sobrang sarap mag-reflect. Balak ko sana tumawid sa kabila, pero dahil sarado na ang bridge sa oras na to, dito na lang muna ako tumambay at nag-relax. Pauwi na sa hotel para magpahinga. Habang naglalakad, ninanamnam ko ang bawat sandali. Pinagmamasdan ng mga lokal at hinahayaang balutin ako ng payapang gabi rito sa Tokyo. Para na rin ako taga rito. Ohio, napakaganda ng sikat ng araw sa kabila ng malamig na panahon. Ang plano ko para sa araw na to ay pumunta sa Tsukiji Fish Market upang mag-almusal. Susunod ay sa Hoji Temple at dahil malapit lang ang Tokyo Tower ay magpupotography ako rito. At ang uli ay sa Akihabara. Dito naman ay mamimili ako ng mga action figure na paborito kong anime. Bago muna ang lahat, dadaan muna ako saglit sa Senjoy Temple para makita kung anong vibe ito kapag umaga. Morning vibe ng Sensoji, parang bumibisita ka na Sunday morning sa simbahan, like sa Baclaran o Quiapo. Sa labas, madaming titinda, sa loob naman ay puno ng mga taong nagdadasal. Amoy na amoy mo ang incense. Sobrang nakaka-relax. Next stop, Tsukiji Outer Market. Kumuha muna ako ng unlimited subway pass para iwas sa bawas sa IC card
mas sulit at mas nakakatipid dito. Sa dami ng choices nakaka-overwhelm na kung saan pa talaga kakain. Ang dami ng tao at lahat ng mapili ko mahaba ang pila. Gutom na ako at kailangan ko na talagang mag-recharge. Sa wakas may nahanap din ako. Dito hindi masyadong siksikan at may maupuan ka habang kumakain. Masarap yung misis ko. Tapos yung in-order kong isda, kasi lasa ng tinapa sa atin. Napaisip tuloy ako bakit kaya sa gabi madalas itinda ang tinapa sa atin. By the way, pasarap, medyo pricing nga lang. May side dishes na gulay na parang atsara. Ito madalas ko rin makita sa YouTube, ang sikat ng takoyaki o Japanese roll omelette. Matagal ko na rin gustong matikman to, kaya titiisin ko ang haba na pila para dito. ありがとうございます。 Parang pancake ang lasa pero mas nangingibabaw yung lasa ng itlog. Matamis, malambot at masarap. Kasing lasa lang siya ng melon sa atin, pero mas matamis yung version nila rito. Ang next destination ko ay ang Saoji Temple. Ang dami rin food truck dito sa Tokyo. Parang ang sarap ang negosyong ganito. Kaunting tawid na lang at doon na tayo sa Saoji Temple. Iba yung kalmado sa loob ng templo sa Japan. Pagpasok mo pa lang, walang kabigatan, parang may nagre-release sa katawan mo habang napapaligiran ka ng lumang kahoy, naririnig mo ang mga tunog ng mga monghe at naamoy mo yung insenso. Silipin natin ang paligid ng Sohoji Temple. Pakiramdam ko kasi dito natin makukuha ang pinakamagandang anggulo ng Tokyo Tower. At hindi nga ako nagkamali. May nakita ako magandang spot sa likod ng templo kung saan sumasayo mga kulay ng dahon. Ang kikinang nila lalo na kapag tinatamaan at nagre-reflect yung liwanag ng araw. Oo nga pala, sa likod ng templo, ito ay isang sementeryo para sa mga shogun at ang mga unborn children.
Ang tawag sa ritual na to ay Chosu o Temizu. Ginagawa ito sa pamamagitan ng paghugas ng kamay at bibig bago pumasok sa templo, na simbolo ng pag-aalis ng masamang enerhiya. Tandaan na may sinusunod na tamang paraan sa paghuhugas dito. Gulat ako, may lumapit ang na bigla. Ang lalaki pala nila sa personal, no? Kala ko kasi laki lang kalapati, pero hindi eh. Feeling ko tuloy na sa Demon Slayer ako. 静かな夜の月の下であなたの声がまだ響いて冷たい風が心を刺す消えない記憶がここにある涙が落ちるその理由も教えてくれたあなたの嘘愛した時間は幻なのかそれでも忘れられKapag may pangarap, may paraan. Matagal ko nang gustong makitang Tokyo Tower. Lagi kasi itong nasa anime na naging inspirasyon ko sa arts at sa pagdodrawing. Kaya sobrang achievement na nagating ko rin to. Kahit 2 beses na ako na-deny sa visa at dami ring palpak. Ang mahalaga, natuto at hindi sumuko. Tapos na magmuni-muni at mag-photography. Next destination, Akihabara. Pero bago ang lahat, kailangan mo na mag-recharge. Maghapon din kasi ang nilagat ko rito. Ang hirap maghanap ng makakain sa Tokyo tuwing mid-afternoon. Karamihan ng mga local restaurant dito sarado para sa break time na 2 p.m. to 5 p.m. Gutom na ako. Ayoko naman mag-convenience store. Gusto ko lang sulitin yung mga local restaurant dito. Buti na lang may nakabukas na local restaurant. Ang food nila dito ay cold noodles. First time ko kumain ng cold noodles. Ang kinakain ko ngayon lasang kimchi yung sabaw o sauce. Tapos puro sariwa yung gulay yung sahog at walang karne. Parang salad ang pagkagawa. Kung gusto niyo ng mas healthy na pagkain, baka pwede sa inyo ito. Tara, samahan niyo ako mag-hunt ng mga magagandang laruan at silipin natin ang bawat sulok ng mga shop dito sa Akihabara. I hope makita ko rito yung mga toys at anime na nauso nung 90s at 2000s. First up, Toys Golden Age. Karamihan sa mga tinitinda rito ay mga retro toys katulad ng Max Rider, Sentai Heroes at Mecha. May nakita rin akong swords kaso medyo mahal nga lang. Second stop, Maruo. Dito naman ay mga tinitinda nila ay mga bago at sikat na anime
tulad ng Naruto, Jujutsu Kaisen, Hunter x Hunter, Dragon Ball, One Piece, Attack on Titan, JoJo Bizarre Adventure, at Yu-Gi-Oh! Action figures. May Full Metal Alchemist din, kaso medyo pricey. Bakit nga ba kung ano pa yung mga paborito kong anime, sila pa yung medyo mabigat sa bulsa. Ang ganda ng kwento ng pacing ng Frieren, sobrang nakaka-relax lang panoorin. Pero pagdating sa fight scenes, cinematic yung animation, kaya deserve na deserve nitong mag-boom. Ang susunod naman ay ang Nin Akihabara Trading Card Store. Dito ako maghahanap ng mga Yu-Gi-Oh card at sana may makita akong isang deck ng Red Eyes Black Dragon. Nahiya na ako magtanong kung magkano ang isang buong deck kasi bawat card pa lang ito, higit na 1,000 yan ang presyo. Pili na lang ako ng paborito kong card. Mas maraming talaga nagbebenta ng Pokemon at One Piece card dito sa Akihabara kesa sa Yu-Gi-Oh! Aminin natin na mas malakas talaga ang market influence ng dalawang tong ngayon. Bali, ito na lang binili ko, isang Red Eyes Black Dragon card at yung 5 parts ni Etshoda. Dito sa Victoria Toy, dito na ako bumili ng One Piece action figure. Mas mura ang presyo rito kumpara sa ibang shop. Kahit hindi naman sobrang layo ang presyo, syempre mas okay pa rin magkahanap ng mas sulit para mas marami tayong mayuwi. Bata pa lang ako, fan na talaga ako ng Seven Warlords. Sila talaga hinabangan ko noon sa anime. Sila kasi yung unang ipinakilalang malakas ang karakter bago pa sumikat ang mga Four Emperors. 隠された真実の扉鍵はきっと心の中生きる勇気は君の手に奇跡の花咲くその時涙の雨も虹に変わる過去の影も未来の痛みも今は全て愛しい何度も倒れて何度も泣いてその度強くなる自分を知る夜明けの光が君を照らすさあ歩き出そうその一歩を Dahil sa dami ko na pinuntahan shop, sobrang exhausted na ako at ang sakit ng paa ko. Kailangan ko muna magpahinga at mag-dinner para may lakas na mag-commute pabalik sa hotel. Ang in-order ko ay burger steak, sliced beef, and chicken for dinner. Yung burger steak parang bola-bola na premium. Yung chicken lasang inasal at medyo maalat naman yung slice of beef. Bagay na bagay for heavy dinner. Malapit na namang matapos ang pangalawang araw ko dito sa Tokyo. Gusto ko talaga sulitin ang gabing ito, lalo na sa lamig na panahon ngayon, hindi mo talaga maiwasang mag-crave ng mainit na ramen.
Ang order ko ngayon ay Temome Ramen na may kasamang fried rice at dumplings. First time ko mag-partner ng fried rice sa ramen. Masarap pala. Nakakadagdag ng gana kumain dahil lalong sumasarap yung lasa. Yung ramen naman ay lasa classic chaso habang yung dumplings ay ordinary lang pero swak na isabay sa ramen. At successful yung itinerary for today. Sobrang nagpapasalamat ako naging maayos ang pag-iikot ko dito sa Tokyo. Malaking bagay ito para sa akin. Di ko akalain makakarating at makakaikot ako rito. Pero hindi pa rito nagtatapos ang Tokyo travel ko. May part 2 at part 3 pa. Kaya stay tuned.